Hi guys! Good afternoon everyone! So today di ay naday mi siya. Nani ko'y paliton di ay for so long. Nakaroon ko kapalit for the first time. And I decided to try mirrorless camera, but later na kumuchika kung sa siya nga klase nga mirrorless camera. Pwede na ko siya. Napamiron sa Ayala, going kami sa SM, katalagin, palit siya sa something mirrorless. Baguhin rin ko ni 100 subscriber. In 1 year ko. Then, mga 35 videos ako na-upload, naka 100 ko. And karon lang, nahimong 101. My future self, so I'm gonna gawa sa channel. Karon nga time, it's January 11. Ang ikaw, 101 subscribers. Ang ito time na record ko ang nag-isod ko abot of 50 subscribers. So, sa kanon ni subscribe, thank you guys. Kami na encourage ha. Kung Yeah. kakita may kwarta, di dyan na mo nakikapon. Kay, once hikap ka na, ang mawaki mo times sa tuloon ra dyan na siya na mo nga, hala kwarta. Or imo na kwarta, di dyan mo hikap up. So, mawala siya. What a lovely weekend. Libog taan yung pedestrian. Going na meron. Ayala SM 04M. Taganay na niyang show. Sakay taan na? So nakasakay na yung sikit-sikit. Kiri na SM no? Oo. Alright. Mamili make t-shirt as usual mas na sinulog. Usually sa ubos na mamalit na lang. Sa ubos na. Mamili sa make t-shirt. Sinulog. Mostly among vlogs okay. Pero may naka sa mall. Ano man? Sinulog. Black, white. White lang yan. White. Kalimot. Pwede na rin black. Kani, ano ito? Pati. Nindot. Kay masuot nimo dili bisag di sinulog ba. Na simple siya nga. Large murag di nam zero ka small. Medium. Medium na. Chikaon. Kani, ano ito? Kung itong ganahan ko anay. Okay, kani. Ganahan ko sa design kay simple. Yeah, glow in the dark. So dato na ako sa Taiwan. Glow in the dark na siya boss. Oh, sige. Hindot. Feel ko medium na yung chikaon may chimchim. Nice. Nagawin sila design. May mga barato like tag 199 which is mga nipis o tela. So hayahay kayo. Hello. Customize your sinulog shirt. Yan, pwede po siya mahinani. O, diba? Social kayo. Oh, nice kayo. Nindot kayo ibuhat ni ate. Oh, diba? Nindot po niya siya design sa siya. Put sila yung pins and mags. Put sila, no? Sila yung cups na naisipo. Nindot niyo? Mostly tag 300 ang ilang cups. Put sila yung kani. Diba? Social with a friendly island souvenirs crew. Visit mo dire sa SF Island Souvenirs di siya nga shop. Muna na siya. Ganahan siya mag-sunning. Sunning. Last time yung gamit kay Nikon which is murag 5 years, 7 years na niyang gamit. So i-retire na niyang Nikon. Convert na siya into Sony. Then hilas kayo kay full framer. Full framer na ako, dili pa ko full framer. Ang among kwaon kay Sony a7II plus prime lens nga 50 for photography. Full frame. Na day meron sa Sony nga stone, dito sa SM. Ni favor mi diri kay at least Sony dyan siya. So mga warranty
under dyan siya sa Sony. So, visit na mo diri sa Sony nga store kung ganahan mo mga Sony products. Kuya, butan kayo. Nice po ba sila kay budget sila sa mga products nila. Nay white to white, ilan siya hinga, na white to white na imong lens. Inigbutang mo, tungod lang. Ana. Tungod niya. Pagkos, mapitira na siya mula. Kung palit mo Sony products or Sony camera, ari dyan mo kay Super Kuya. Ari mo sa Sony. Ari yung Sony. Sa kanila, ano, exposure compensation, priority ka. Thank you kayo, sir. Thank Sir, salamat isa. Thank you. Okay, salamat. Oh, ako niya po. Thank you. Saan? After 5 years. So guys, ano na siya? Full framer na din siya. So see you later guys sa balay. Padong sa mayo. Bahas motor. So guys, na namiron sa balay, kipagaw dyan siya maayo. So mag silent unboxing na sad. Here it is. Enjoy. Later na ang mga sample pics. Sunod na po siya nga vlog. So unboxing na sa ta. Take 2 ni siya kay wa siya ka unboxing gani. Let's start. Nanakot ko ni ko kapagaw. Charger kay if palit mo sa a7II wala siyang charger nga separate pa battery direct siya charge sa body. That is a free free if mo at palit mo dito sa Sony. Visit them at SM, Sony SM. Cebu. Ay, nasa like promo. Nasa like promo. The free phone. Right now. That's it guys for the vlog today. Ako sa ni-editon and see you sa next vlog. Ciao! Balik na ron. Tanda sa tutorial. Ano sa ito yung? Hashtag Hashtag be a full framer. Char.